Ay! Sabi ko sa'yo, dapain ako eh. Wow! Tingnan mo sa akin, nakisap-kisap siya. Sa totoo hindi. Wow, ang ganda, kisap-kisap ko na. Ba't kayo? Cellphone ko. Hi! Hi! Nasa ka Jet? Picture tayo. Where are you? There! There! Tama ka ba? Ayan. DJ ko mapicture mo. Picture ako dito. Yan. Look. Kita. Wow! Ang bigat ng tiyan ko. Kasi, busog na busog ako. Hi guys! Hi! Ito na. We're in the province of Nueva Ecija. Ayan ang trend ng Nueva Ecija. Punta kami ng Nueva Ecija. Actually, kadarating lang namin. Mga 5 kami umalis, Dagupan to Nueva Ecija. Then, anong oras na? Sakto lang, nakabalik kami. Diba? Ay, ang ganda dito! Look, oh! Ang ganda. 1, 2. Tingnan natin sa 1, 2. Di ba ang ganda? Ang tren. Sama natin ang tren. 1, 2, 3. Hindi lang sama. Ganda na. Look at that tree. Yan ang mga masasakit ang tiyan. Ang ganda, parang castle.